Hi guys! So, nandito kami ngayon sa Magulay, Sumawini. Malaki mga bato. Trekking. Ha! Kapagod! Kapanan niya. Kung saan kami masaya. Dito tayo. Malapsot? Animal? Ha? Malapsot. Napapanan niyo. Tatlo na linong tong arod madamdaman. Sandali nga ba si Jane? Ayun lang na Nanawa matatakan, kapagbagitan. Nanawa ka na matumba. Nanawa yung mga matatakan mo. Yes. Jema. Nabasa di bag ko. Oo, gabanda. Rico. Masugat di saka kon. Masugat di saka. Alam mo dyan, ganun din ang kaya. So ito na nga guys, so naglakad-lakad ako at napadpad ako dito sa may Blue Lagoon. So ayan, nakita ko tong mga tong lalaki dito na nagkukumpulan. Ayan, inay, ang gugwapo, charis. Ayan guys, so parang sarap magkasabay maligo sa kanila. Kaya ito ko rin mabig eh. Karala ba? Lahat ka ba? Araran lang. Hindi, ito na wala pa. Adrian. Mana yan din? Baby lang ang beauty, bebe. Ay, nagandang bakyalit ka na eh. Nag-nag-o. Hindi ko malatawag tayo niya. Hindi ka na yan. Kung, Abainda. error ko na naman. Error mo kami. Pagkaman to.
We're here in Maguli. Maguli. Way to Blue Lagoon. Yes. Yes, yes. Way to Blue Lagoon, basta gano'n. Butuli ka nagtakil. Linayaw ko dyan. Hello. Eh, kasalan. Ada. Ito yung gawin na eh. Aray ko naipit. Naipit niya. Kinaya. Wala ka babaw na dyan. Nagdakil nga ba to? Kita man din ang guyasak. Nyaro pag nantay dapat ta. Kahit nga to. Uy. Okay. Sino? Mati ang mumi ko na. Hindi, galing din sila doon. Kaya So papunta kami ngayon sa Blue Lagoon ng Maguli, Antagan, Tumawin, Isabela. Nagtapok mo tayo. So gaya-gaya ka doon ni guys. Kalkalpas na nangan. Hindi tayo magayag kuritog. Kuritog. Pang manong minuto, Angkal? 30 minutes ano, bago makadaan. 30 minutes. Mukhang malayo. So time check tayo ngayon is ready to 6 po ng hapon. So Hello guys, saan ako muna ka na guys? malapit na daw tayo. Scam yung 30 minutes. Ako muna. Nilatan na eh. Sorry. Nakayo Brian. Ay, sa kubo ni Brian. Dami sa kubo ni Brian. Beach. Welcome to Kapurpurawan Beach. Ay, so malapit na dito. Blue Lagoon kasi blue siya. Blue yung tubig na nanggagaling mismo sa tuktok ng Sierra Madre. So malapit dito din po yung part ng Sierra Madre, guys. So dito na. Kung malapit na kasi blue naman na yan, baka dyan na part. Ito nga part. Bakit apay nag-off? Nag-off. Pindutin lata. So, dito na nga ang tinatawag na Blue Lagoon. Dalim dito eh. Ako nakaridahan. Blue Lagoon ng Maguli, Antagan second. Yan. Dito na tayo. Hello! Po. Opo. Kuya? Ang kaya balita kami lang apart mo. Kalibkib ba? Hindi ba ti kalib? Ah, okay. Kadones B. Tunero. Ah. Captain. Hello guys. Welcome to Blue Lagoon. Green pala. Po shopping. Mga galing sa Blue Lagoon. 10 minutes lang talaga. Pabor lang kasi check. Kasi garam natin yung bebe ko. Kalbit ka naman siya. Marigat ka.
Manyakap kami, Len. Ayan, sino bang mag-akala na ang lugar ng Antagan Tumawini Isabela ay may tinatagong ganito kagandang tanawin? Isang ilog na napakalinaw at ang tubig niya ay napakalamig na tiyak, suwak na suwak ngayong panahon ng summer. Kaya ano pang hinihintay nyo, halina't subukan nyo ng maligo dito dahil tinitiyak ko sa inyo na mag-i-enjoy kayo buong tropa o kapamilya. Serena, anong buhay mo? Nasa ba? Hindi. Maganda. Ayan guys, pauwi na kami. So, sana nag-enjoy kayo sa panonood sa aking mga video. At kung bago ka pa lang sa aking channel, please don't forget to click like, share, and subscribe. Ayan, pakisampal ng pulang button at ilayin na ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga bagong video. So, see you on my next video guys.